Palipot-lipot. Nag-ikot na ka mo? Ayos ah. Maaga sila. Baka na ako kubir. Maaga sila eh. Alas 8 na. Pero. Morning. Ayos. Mapagpaapoy na tayo. Eh, Chik. Nagsiga na sila. Maiba yan sa'yo mo, mama. Painit-init. Yes. Umalis na yung katabi namin, no? Sabi ni Kuya, maaga daw umalis. Mga ano? 20 minutes ago? Mga 30 minutes ago. Oo. Pagbatami, sakto na yung paki na sila. Oo. Siguro perang aldaw na sila, no? Siguro. Baka 2 aldaw man. Baka 2 gabi din sila. Magay na magdo-do ang bangko. Kumusta man ka mo? Okay man so. Iyo. Naka-heater man ka mo? Iyo, kahit. Ito ba ka na? Ukrag ni Joanna. Iyo. Pare na so. Ayos. Ano muna ako mag-washroom. Mangunguha na rin ako ng kahoy para siga na rin kami ng almusal namin. Ilang kahoy. Suduyan sa Isabel. Nag-jik muna yan, nasa tubig kasi may allergy si Jik. Kaya nasa tubig. Yung ganisa. Banana yung nakasaing na. Ano? Ayos na? Tulala pa. Ganda na. Gawan mo may duyan o? Duyan o. Tapos may malusog. Luto-luto muna. Yan. Tubig yan kasi si Jik may allergy. Yung dala naming oil is peanut. So, iwas. Gising na. Gising na si Isabel. Chicken. Banana. I'm scared. Sabi niya? Put slippers on. Minatana na. Ginising na si ate niya. Pumasok. Gentle lang, gentle ka. Yung ganisa. Yung ganisa. Look at the camera. Jik, hug mo nga na Isabel. Hug mo Isabel. Hug. Gentle lang, gentle. Yan. Gentle hug. Yan. Gentle, Jericho, gentle. Tapos at siya, masalik na kita. Okay. Sa hapon. Ay, wow. Excited. Ay, wow. Very good. Wow! Marco, bigyan mo man sa duwa. Wow. It worked! Ayaw, may bago siyang word. It worked. It worked, Jericho? Spam sunod. Kalat lata. Oo, Hindi okay, ka sabay yun. Thank you. Hindi ka, Jo. Mag-ikot ka. Yan. Karo ka iyaon dyan ang duros pa dyan sa imo. Ayos. Ano na, spam? Spam naman. Ay, spam naman, spam. Okay, spam. Isend sa Marilag, girl. Madali, digdig. Kalat lang tao. Busy si Maray. Marco, bidyon mo kami. Isend mo sa Marilag. Abang kita nasusulog biging magkarakastang. Ito yung aming day 2 dito sa Waskasu. Ayan. Nabisi kanina magluto. Ayan, sila kuya. Anong oras na? Ano oras na ba? Kuya, 10 pa lang. Alas 10 na. Dapat nag-utot-utot pa ako sa ayos Girl. Ayun. Bell, let's go kids.
Uy, Jik-jik, kailangan. let's go na. Jo, makuha ka? At siya naban karat lang. Ano, no, mga kahoy, oh. Kanina, lamig, pagising namin, lamig. Tama lang. Ang sarap. Malamig. Sarap na hindi siya masyadong malamig, hindi siya masyadong mainit. Perfect. It's a perfect Longganin sa mama ka dito. day. Alas 8, gising na tayo. Oh, sabi. May tanga kadakula. Ano yan, daddy? Tanga yun. Hindi, okay lang. Punas? Nasa forest tayo. maraming bugs. Isabel, come here na muna. Mait mo na kita. Eat na, Bell. Come here na muna. Mait na muna kita. Come here. Taid mo na kay mama. Come Ito here. na, sit down na here. Nakubang ko lang ini. Kain na tayo. Oh, very, look, baby, oh, look, oh. Si Yummy, oh. Come here. Oh, yung cook ni Tata, oh. Wow. Tapos yung tira pa kagabi, oh. Kasi namin daling ano. Oh, masarap yan. Just picking up some rock. Makaka naman, Jik-Jik. So, mamaya pupunta kami ng lake. Maliligo, ano. Sana hindi malamig ang tubig. Yan. So, kakain muna. Two hours later. Here, there's a plate. Clean. Guro man siya na ano, burger machine. Angel's Burger. Marco Angel's Burger. Buy 1 for 2. Bye. Wala ko pang cheese sa Daddy, wait lang. Ano ko si Isabel. Focus na focus sa mais. Naudok mo na siya. I love you. Wala kami ibang ginawa kumain. Thank you, Yung burger Lord. naman kanina mais. Si Isabel, utinin mo. Sarap I na know. sarap. Ano na siya. Nakailang mais na. Yan. Perfect. Ako Marco, sabihin ko sa imo kung kukuanin ko na sa meat. Ini pwede na ni. Magaro balikon mo pa ini. Pero ba, yeah. Yeah, mas ay dai. Gusto mo ng agom ko eh. Lake naman. Mag-lake naman tayo. No, go back. You must be hurt, I say. Boy, Hababaw man lang ano kuya, oh. Ambot naman, oh. Sa puro. Dapat pala, hindi ko mang kitang araw kayo, no. Yung pagkayan. Yo. Inflatable lang yun, di ba? Inflatable sa namin. Oo. Kaya nga na yan. Anong apple kayo? Yung pang kayak-kayak, no? Wow. Iyo. Saan kita? Kala mo beach, no? Pero lake po ito, lake. Yan. Go to ocean. Go to ocean na. Ay, wawa man. Ocean man da, ah. Para sa may mga wheelchair ini. Ay. Para sa may mga wheelchair ini, makadiretso lamang. Si Isabel tapos si... Sige na. Ang problema is ng baldi. Nailimutan itong I'm on my vacation. Ito pala, nagmamap sa naman ito. Ooh. Wow. Waskisu Lake. Ang babaw lang kahit doon sa dulo. Ang babaw lang.
Go na with Ate Bel. Okay guys. Annyeonghaseyo. Ay, mag-iing kita dyan sa grocery. Ayun. Dito po kami. Nasaan na sila? Ay, nadawin itong gawa. Message mo si Barko. Yung si Barko. May cellphone. Ay, yun. Nandiyan sa'yo. Siyempre, Mayo. Mabilis lang. Pakit na Bibili kami ng ice cream. Para may mga kids. Dito tayo sa beach. Uy, beach ang tawag nila dito. Diba? Sabi ni Sabi ni Isabel. Ocean. Ocean. Jig Ocean. Mama, Ocean. Hindi man kami nagbakal ng mga grocery kadto. Anong grocery ka? Oo. Ay, ano ba? Bakit may Coca-Cola na dyan, Bert? Anong Coca-Cola? Di ba rin natin Coca-Cola? Food and ice cream. Dahil okay lang ako, girl. Burger? Kasi kami sa burger kasi bago. Ayun, igapakain ka ng saro. Ay, buk mo man daw. Saan ang grocery, Ligay? Yan. Drink kita? Confectionery. Gusto mo? Drink kita. Baka may ibat ko pang makain. At dyan, sa makita ang kulang ng kulangan ako sa snack. Chips, iyo. Bakong Di man talaga ako nagparala ng chips. Something. Okay. Girl, i-vlog ta ka. Ay, yun pala, nag-vlog ko nga yung pangutan ako naman. Ay, Ay, mamutong tinapay. Hey, girl. I feel like that's a... Ay, may na-microwave ding pizza, I think. Ay, man, grocery lang. May mga ano digdi, may rice. Rice. May, what do you call that? Ice. Yan, kung gusto mo, mag-steak. uy, saan mo yung girl Kimal ko, ha? Ayun, mag-steak. Ay, girl, madali yun lang na isa. Ayan, may steak. Walang bahala. Ay, man cherries. Pati ba sila? Yeah. Mahal, may presyo. Kahit na ba doon mag-pizza, dahil? Pwede. Sa kung gusto mo pang mag-extend oh. Ay, kaso man. Yan pala. Ay, may bakery. Oh, there's a bakery. Really, like, she just baked something. Hi. Igulay pa sa bakery. Oh, wow. Let's look na na. Yeah. Ay, girl, masarap yun. Ay, naman na yung pula. Cute. Girl, lang naman, baka ng pop. Mabal ka ng pop? Margarita. Uy, dakula. Dakula naglaro para ano. Iyo, tamay ice pa man kita naman. Walang Pepsi? Sige na, ako anything. O, hindi Coca-Cola. Ay, na lang karong salit lang. Or, Hindi yun? oo, para bako mo sa per dakula. Yes. Yan lang. Ay, wow. Yan. Kalman nga, kunwari man nga, para may bakal. Gasol. Ah, yung mga outfit. Sarong chips lang. Ay, girl, ano sa ko? Lace? Lazy na. Pare, may mas original. Mayo. Puto ba ka? Alpha. Okay, yan. Okay. Okay, let's go. Para lang girl. Oh, here. Is it from this side? I think this side here. Ay, gusto ko sneakers. Okay. Super gwapo naman siya. In fairness. Kung ako yung ganun yung anak kong kakwapo. Pero Jik, alam ko gwapo ka naman. Pero talaga, iba talaga yun. Iba to. Okay. Kita doon Wait. Okay, we're back. Did you miss us? Ini-invade ang vlog ni Kulanong Layas. Did you miss us? Ay, naglalaba. Okay, akala ko naglalaba. For sale. Ay, girl, yan ang ano dyan. Akala ko naglalaba. Kasi naglalaba. Ay, ayan, ipakita natin yung naglalaba, sabi ni Joanna. Yan. Ano pa lang siya? Glory. Kung makaharali kita sa bag to, duman may Yung naglalaba. pagkakalit ka naglalaba, nakahanger, Ayun man ang ano, Ninda. Yun ang Style. effect. Yeah. So nice. Uy, may Uy! girl. Uy! Wait. Girl, hindi ko ma-zoom. Kumakain siya. Oh, he's eating. Kawawa naman yung plants. Ay!
Yung plato. Ikaw yung plan. Okay, andun na po yung... 12 to 10 p.m. girl. Ha? 12 to 10 p.m. Okay, we're heading out for an ice cream. Here. Let's go. Sure, sounds good. This lady's still deciding, so we can take her order whenever you're ready. Oh, yes. Same. Oh, wait. Yeah, no worries. Ang ganda ng araw. Oh. Ano na? Las 4. Oh. Ha? Ice cream, Bibi. Oh, ice cream, mama. Oh, may ice cream. Oh. Dala ng ice cream yung daraw. Ah, diyan oh, sa sentro. Remember last year? Yung ice cream dyan. Oh, let's go, Bel. Nagpagawa pala si Joanna ng Coke float. Oh. Sabi lang. Bel! Coffee. Isabel eh. Daddy, Ay, pumunta dito yung Isabel. Daddy, coffee. Coffee. Yeah, oh, Good. yummy. May espresso. Dito kami sa may lilim. May kahoy. So nice. Ano kuya? Ube? Espresso, coffee. Ube. Mahal siya ng ube. No, yung ano yung kay kuya? Yung ano, violet. Cheesecake. Ha? Blueberry cheesecake. Oo. Blueberry. Oh, dada chocolate ka. Sila ni Daddy Si coffee. Isabel oh. Yun naman, init oh. Yan mo siya. Dahil dito. Minakain ko si Isabel para ano. Na-press one. Lamig ko tubig oh. Ayos. Ang babaw lang nito. Kanina nandun na kami sa may yan. Sa may gitna rin. Kayang-kaya pa ni Isabel ang ano, Bel? Ang lalim. Buti dito may ano, laruan ng bata. Yan. Jump. Yeah. Okay, Jake, jump. Ha? Duman, later na. Yan. Siso na. Ask Jake, Jake. Jake, mahulog ka, Jake. Oh, awi yan. Oh. Yun nga ano, 2 nights and 3 days kami dito sa Waskesu, dito sa Prince Albert. Yeah. After nito eh balik trabaho. Balik trabaho na naman. Balik trabaho. Pagkatapos nito ano. Yan. Kanina bumili sila ng ice cream dyan. Meron silang nakita, ano yung nakita nyo? Moose? Moose on the... Oo. May nakita silang moose. Kasi kami ni Kuya nagbabantay ng bata. Yan. Nakakuha na ng kalaro. Handong dalawa. Walking naman. Tapos na mag ano, tampisaw sa lake. Ngayon, Daddy, diba saan pamigita mo niyan? Kasi na-experience na ang worst. Last time Hindi lang. Sa may ice creaman lang dyan. Sa may ano, part dyan. Oh. Iyo, digyan sa taas, mataas kita. Pagkaroon lang ni Marco, ano, ban. Ban. Oo, ban full. ay, you ang mga bakit. Walking. Handa. Kasi kayo mag-argo naman. Para daw tong ano, Banff Town.
Maliit na version. Bakong ban? Dito saro. Sabi na alin dati. Tama na. Sa ini. Yan. Pizza dami. Di mag-check out kita. O check out kita. The best yung sa market mall namin. Oy, balik. Hindi kita. Car. You already had one. Chocolate. No, you already had one. Maybe you can have strawberry. Chocolate. No, you have to. Kita. Saan? Sa pier? Wrong Pier. way. Ano to? Ah. Sa baba. Oh, this way here. Isabel, here. Isabel no. Isabel no. Jericho, here. Here. Jig, here. Baba. Na. Good boy. Don't jump. Remember, you fell on the stairs? Nahulog si Jig sa hagdan eh. Pero nakula man siya. On the left side lang, left side. Okay, kasi bakit pag nahulog ka, Jig, si Papa umalok po. Dito. Batuan. Ah. May mga show ko dyan. Ayun, nadigdi kaya pala ng duck ng boat. No. Jig here. Oh, look ka, Jeric! Honey. Malalim na dito sa part na to. Ayun, nadigdi kaya ang mga boat. Lalim. Are you tired? Wala ka na? Okay, dadahay. Dadakay na lang. Mama, dadahay. Mama, dadahay. Dadahay. Papa, is that only for the kids? May ilaw siguro ito eh. I think she can fall. Nararoon na yung Oo. May mga bato man sa gilid. Sino? Sa kabila. Oo. sit here. Dun kami galing kanina. Oh. Baby, you play there, no? Papa, it's gonna ulan na. Ha? Siguro. Starting to rain. Uulan, siguro. Uulan na siguro. Look, baby, oh. Oh, look, big chick, oh. Ano? Ayos to, no? Come here. Baby, look, oh. Ah. Totem, parang totem. Yung kahoy ginawang ganyan. Ang galing naman. Diyan tayo sa town. Sa town. Hey, YouTube. Here. Follow mama. Ito yung ano. Town ng ano. Huascas. Maulan alas 7. Ha? Uulan na naman. Inulan na kami kahapon. Uulan na naman. Doggy! Ice cream. No, you don't have. You already have one. Big Olaf. That's enough now, okay? Oh, ask Big Ate Bell to Ola. pick chocolate ice cream. Ask mo Ate Bell, Ate Bell. Chocolate ice cream. Okay. No, no. Let's go. Girl, ikaw magpili kang chocolate na baka may nuts na naman. Pero pag-ibig lang. Yan girl, yung kids lang here. Yung kids lang. Which one? Yung grabe si Bigot at kinakagat pa kita. Mabubuyog nun. No, no more na, no more. Pink? No more chocolate na. Ano pa yan? Pistachio. Grapefruit.
Mango. Masarap yung mango. Tapos yung coconut. Mango coconut. Ay, triple chocolate yan or may coffee? Ay, triple chocolate. O, yan na. O, yan na lang, triple chocolate. Sabay peanut. Yung sa akin, Wow! Chocolate ice cream. Ako madam mami, sarap lang kayong kasalit. Pero ano, itong mango tapos coconut. Hindi mo sabi sila. No. That's Ate Belle. You have to wait for your turn. Wait for your turn. Yeah. Sarap na yung mangga eh. Ikaw na sa'yo. Coconut. Mangga tapos coconut sa akin. Ay, pistachio. Mango yun na naman. Mango yung coconut. Ay, ang dami. Ang laki pala nito. Ito ba yan? Oh. Biglang humaba yung pila. Grabe ko na ako. Huh? Biglang Oh my God, guys. Kuya, Biglang humaba yung pila, no? Track natin yung mga... Ito na lang, sit down. You wanna sit here? Yeah, let's go. oh, ayun. Oh, Kuya, masalam ni. I'm gonna sit here. Jericho, sit here. Isabel, come here. Kuya, masalam ni. Ay, saan mo po ako? Ano eh? Ay, guwak. Karola. Parang ulan, no? Ulan na naman. Come on, Isabel. Biglang dumami yung tao. No? Ano yan? Sea salt. Sea salt? Ay, palagi naman masarap ang sea salt. Sea Diba? salt caramel. Tapos caramel kaya baga. Oo. Pero yan masarap yan, the best. Isabel, sit down. Never go wrong with Or, chocolate. here. Oh, sorry. Oh, sorry. Annabelle, ayos? Ha? Oh. Jik-jik nga rin eh. Oh. You like it? Pang ilang ice cream na natin to? Ako pangalawa. Kasi may float daw kanina. Float. May coke. Go have a walk. After nito, balik na tayo. Babalik na. It's okay. Oh. Laya ko pang ano. Papa, in the side. Dila. Kakulong siya na. Dila. Hindi, baby. Dila, here. Here. Oh, dila there. Mauran ang Gibok yung mama pag ano. kahoy. Isabella. Palagi masarap talaga tong Big Olaf na yan. No. Sarap. Let's go. Dito na kami ulit sa aming bahay kubo. Parang uulan. Sana wag naman kasi kahapon umulan ng umulan. Kaya kami sinipon eh. Ihaw na. Ako akong tubig. Hugasan yan. Tilapia. Hugas ng tilapia. Mabilisang gawa. Makarel, tilapia. Laing. Siga. Nagsisiga. Ulan eh. Naman. Ay, sana wag. Ay. Pero pang ihawon dito. Naka-cover na kayo. Ano kayo? Ha? Nga eh. Sana wag umulan kahapon. Lakas ng ulan eh. Tapos na. Ha? Eh, tamaray nang ready. Ha? Yawad somewhere dyan. I got it from the firewood stack. Yeah, thank you. Okay, so sabay-sabay nang lulutuin. Natong at doon naman mackerel and tilapia. Napamahabol naman tong ano. Iniihaw namin. Sarap. Kuya doon nag-ano. Luto ng laing. Ano yan? Ito tilapia. Binalot ko na ng foil. Ito okay lang yan ganyan. Sawsawan to. Toyo, no? Ayos. Ulan, wag. Kaya pa yan.
Woo. Ayan na. Kulain ni Kuya. Kada ako excuses, Dad. I'm fine, Daddy. I'm so ready for the next one. Saan natin? Makati ba? At kamuti na lang. Ano? Ano, Dad? Okay, baga. Okay, ang favorite ni Madam. Tapos naman ini. Soft na lang. Oh my gosh, the weather. Enchilada. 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 Ano yan? Saan Ani, ako? di mo ang pagtatakto ng Nasaan aki mo? mo. Nasaan mo? Saan ko? Naihabol rin namin ang aming dinner. Yan. Pero kakain kami sa labas. Kasi sana wag umulan. Para for safety lang yung pagkain nandito. Pero kami kakain sa labas. Para pag umulan, pasok lang kami agad. Yan. Tapos bukas ng umaga, uwi na kami. Alas 11. Ano? Naihabol. Ayos. Let's go. The next day. Good morning. Huling araw dito sa camping. Mamayang alas 11, umulan noon pagising namin. Mamayang alas 11, balik na kami ng Saskatoon. Kinda rainy. Salang niya yung corn. Ako kukuha ng mag-iigib ng tubig. Naulan-ulan na eh. Kagabi, buti tumambay kami dyan kagabi. Kaso, low-bat. Uy. Ginigising ni Jik si Isabel. Tulog pa si Isabel eh. Ay. Jik! Jik! Come here. Pag-igib muna ako ng tubig. Camping din. Kanya-kanyang tawag dyan. Kubo. Luluto ako ng pansit bato. Tama yan. Gabi ka, tulog-tulog pero kahapon. Pagkatapos namin magluto, pagkatapos namin kumain, umulan na ng umulan. Tapos mga bandang 11 ata yan. Tumigil kaya tumambay pa kami dun. Nagpainit, Painit ng konti. Kwentuhan. Tapos mga bandang alauna, natulog na kami. Yes. Pansit bato. Almusal. Yung almusal namin. Pansit bato. Meron pa kami doon. Mag-video sa'yo. Oh, excuse me, Jericho. Jik breakfast. Mami na masagop kitang tubig. Diba Mama sagop water. May baka mo. Come on. Hinihintay ko lang kumuluyang sabaw. Hingay ng mga ibon. Lahat na rin gising yung mga katabi namin. Si Joanna nagkakarga na ng gamit dyan sa sasakyan namin. Kasi mamaya ang out namin dito 11. Then gura na kami pabalik ng Saskatoon. Parang uulan na naman. Sabi daw mamaya sa forecast parang uulan na naman mamayang alas 12 tanghali. Baka maghapon na naman yung ulan dito sa Saskatoon. Sana wag muna umulan.
Itong pancit bato na to nabili namin sa Blessed A Corner. Tapos may drive malunggay kami dito. Bigyan ng kapitbahay namin. Umuwi ng Pilipinas. Pag balik binigyan kami. Meron pa ako dito. Sakto pa siguro to. Marami yan. Hindi pa nakakulo ay. Pag kumulo na yan, okay na. Ingay ng mga ibon. May bisita. Nagka-camping sila dyan sa kabila eh. Ayan. Sila Sir Moki. Ayan sila ate. Maaga sila oh. May dinala. Okay, bye-bye. Uy! Ate. Tagal naman ito kumulo. Opo. Papunta doon. Hala. Oh. Hala, nag-enjoy ako. May nag-enjoy ate. It's been a while. Siguro lasong ko bike and COVID pa. COVID pa. OMG, walang party. Jig, let's put this. Bigyan pa natin. Kulang pa yan. Pancit B. Kalunggay. Oh. Pancit B. Oh na, ready na yan. Okay na. Ano? Spanish bread. Wait lang, maano muna ako linig. From La Suerte. Girl, thank you. Ang La Suerte, taga Prince Albert yun, ano? Kuya, Ano kuya? kuya mas madali. Ay, yan pala. Okay. Sinipsip ng pansit yung ano yun, yung sabaw. Dinagdagan ko na nga eh. Okay lang yun. Sinipsip. Kuya, may suka. Ito oh. Itong pinakurat. Kay Helen din eh. Ay, kay Helen. Baby love. Sarap ng pansit sa almusal. Daddy. Jericho kuno. Yeah. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Maulan na naman. Maulan. Tapon na lang ng basura. Maulan. Maulan na umaga. Oo. Kasi Jarik ko no. Inday. Yan na. I'm so haloy, I'm sorry. Diyos ko yung anak ko, demanding sa song niya. Jig. McDonald's. Daan muna kami dito sa McDonald's. Kasi nag-washroom. And chichibog. O yun lang. Bago. Strawberry. Isabel, Where's Auntie Bill? Bye, Auntie Bill. what do you want? Bumper by the door. Pagbukas. Isabel, what do you want? Daddy, tawagin mo na please. What do you want? Come here. What do you want? Oh, wow. Chicken? No chicken here. Chicken sandwich? Chicken Ay, banana. burger daan. Okay, na. Tapos, maulan. Saskatoon. Balik din ang Saskatoon. Gabi pa maulan, ano? Hindi na tumigil. Pero next week, Daddy, may 3 days na mainit. Ha? May ano? May 3 days na mainit next week. 3 days na. Yeah, sa Prince Albert. Sa Prince Albert. Yes. After a couple of seconds, mainit na. Doon lang sa may boundary ng paliko ng Prince Albert. No, Daddy, grabe, mabilis yung nag-change weather. Oo. Biglang mainit na. Ano ulam? So, ito yung mga tipong magkakalagnat ka. Sinipong nga ako dun eh. Daddy, oh. Parang, hindi, Daddy, may sign of rain. The first night kasi natin maulan na lang. Okay lang. Nagluluto kami ni Kuya.
Sinipon ako. Okay lang. Pati si Isabel sinipon Days lang. nagpaligo sa rain. Music run lang Perfect. yan.